guys, ito. Sana maliit lang siya. Gusto kasi yung maliit lang para pwede siya sa ano, sa kape, 'di ba? Charan. Sana maliit lang siya. Kasi nabasa ko naman doon sa mga ay, maliit lang. Ayan, ayan siya, 'di ba? Ayan. Ano lang talaga siya, ticket punch, pang ticket lang talaga sa mga ano, mag-sample tayo. Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tinderang Bicolana. Ayan, Tuesday ngayon guys, kaya dumating na yung aking grocery. At saka tamang-tama dumating din yung aking mga hopya. Ayan, kaya kompleto na naman yung hopya ako sa harapan. Ito guys, i-flex ko sa inyo yung aking grocery pagdating. Tsaka yung hopya ko, ipasilip ko sa inyo. Ayan guys, o diba? Kompleto na naman yung hopya sa harapan ng aking tindahan. Tsaka meron din doon, ayan. Yan, stock yan. Kapag naubos na yung nasa harap, ayan, yun yung kukunin ko. Ayan na nga guys, pero hindi yan yung aking i-share ngayon. Bali, ang i-share ko talaga guys ay, ayan, ito. Bali, dumating to kahapon, pero hindi ko muna naasikaso kasi, naghanap ako kahapon ng ano, diba, ng MP Light, litro at saka long neck. Kaya lang wala dun sa tindahan ng bayan, kaya sa grocery ako umorder. Tapos syempre, nag-edit ako, nag-upload ako, kaya hindi ko to naasikaso. Kaya ngayon ko to i-unwrap sa inyo. Mag-unwrap tayo ng from Shopee. From Shopee to guys. Tapos, ano ba ang laman nito? Ayan, pasilip ko sa inyo. Mag-ano lang siya. Ang binayaran ko dito ay 307 pesos. 307. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ayan, tatlo siya. Tatlo, pero isang klase lang to guys. Ayan. Unahin ko itong box ng isa. Pare-parehas lang naman to. Tcharan! Ayan. Wow! Ayan na siya. 307. Magkano bang isang ano nito? Medyo nakalimutan ko na. Basta binayaran ko dito ay 307. Pare-parehas lang naman to. Ano, dinagdagan ko kasi diba marami nga akong chichirya, kaya ayan. Kaya lang problema, yung pagsasabitan ko, hindi kakasya. Parang kakasya lang yata ang 5 talaga. 1, 2, 3, 4, 5. Kakasya lang talaga ang 5. Ayan siya. O, diba? Tapos ito pa, ayan. Hindi ko muna siguro ito bubuksan, diba? Kasi hanapan ko muna ng pwesto. Ito muna yung gagamitin ko ngayon. Tapos, tamang-tama, nag-email na yung pambutas ko, parating na raw. Baka mamaya lang o bukas, dumating na yung pambutas. Tamang-tama na, maipapasok ko na itong mga chichirya ko. Ayan, meron na rin akong hanger strip. Diba? Hanger strip tawag dito. Ayan. Napanood ko lang din to sa ibang vlogger. Kaya ayan, medyo natagalan lang yung pag-order ko dahil may mga inuna pa kasi ako. Hindi naman pwedeng sabay-sabay, wala tayong budget. A few inches later. Ayan guys, medyo may pahabol tayo. Ayan, tamang-tama. Kanina lang nagbablog ako about sa aking mga hanger strip. Dahil dumating na nga kahapon. Tapos ngayon dumating yung ating pangbutas. Ayan, i-unwrap ko rin sa inyo. Pahabol ko na lang din to kasi nag-iisa lang naman to. Yan, ang binayaran ko rito, ano lang talaga to, 35 pesos. Bali, ang binayaran ko rito ay 75 pesos. Pero ang presyo lang talaga nito ay nasa 40 pesos yata o 35. Kaya lang, wala nga ako free shipping. Ayan. Ito lang nak yung dumating, walang kasamang iba. Yan, walang free shipping to, kaya 75 pesos. Kaya 75 pesos. Kasi guys, parang ano kasi, naiinip kasi ako. Hintayin ko pa sana magkaroon ako ng free shipping. Kaya lang parang naiinip nga ako dahil andyan na yung nakapag-order na ako ng hanger strip. Tapos nakapag-order na ako ng ganito. Order pa pala ako ng ganyan dahil medyo kulang pa sa akin.
ayan, nakailang order na ako nang walang free shipping dahil sa pagkainit ko lang, di ba? Pangit na attitude din yun. Mainipin. Ayan guys, ito. Sana maliit lang siya. Gusto kasi yung maliit lang para pwede siya sa ano, sa kape, di ba? Charan! Sana maliit lang siya. Kasi nabasa ko naman doon sa mga ay, maliit lang. Ayan, ayan siya, o, di ba? Ayan. Ano lang talaga siya, ticket punch, pang ticket lang talaga sa mga ano, mag-sample tayo. Ayan. Ignorante pa nyo. Ayan. Oh, ha? Ayan siya, guys. Ayan, di ba? Ayan na siya. Oh, ha? Tapos doon naman sa ano, sa medyo maliit lang yung ano, ito. Diba yung mga fabric conditioner, maiiksi lang talaga yung mga ano. Try natin dito. Try natin dito sa gilid. Ay. Oh, ha, pwede. Oh. Lang talaga siya. Kasi dito, sobrang ano na, sobrang liit na. Pwede rin pala rito, kailan baliktad to. O, diba? Ayan. Nag-alala akong umorder nito kasi nga, sabi ko baka ang makuha ko ay malaki yung pambutas. Dahil meron naman akong pambutas dito, medyo malaki. Ito yung maganda dahil maliit lang siya. Ayan guys, makakapagsabit-sabit na ako. Pero ang problema yung sa chicheria, hindi pa... Hindi pala to pwede. Kasi, ano ba pambutas dito? Kasi ayan siya. Oh. Ayan. Siguro kailangan yung malaking pambutas. Meron naman ako dito malaking pambutas. Kaya lang. Ayan. Gagawan ko na lang ng paraan. Ayan na guys, 'di ba yung screen, ayan yung steel matting pinalagay ko diyan. Tapos yung mga nabili kong hook for screen, ayan, nung una sabi ko ang dami kong nabili, halos 50 praso yung nabili ko. Akala ko sobra-sobra, pero nung nailagay ko yung mga kape, ayan, kulang na kulang pala yung aking hook for screen. Ang dami ko pang pwedeng paglagyan, pero wala na akong hook for screen. Siguro next time naman ako makapag-order. Tapos yung mga chicheria naman, nagawa natin ng paraan para maisabit natin. Yan lang yung nagkasya, 5 pieces. Yun lang guys. Thank you for watching.